guys, ngayong araw nakatanggap tayo ng ng mga donation galing kay Ma'am Inisi from Cavite. Ito yung Facebook page. Ito yung Facebook niya. Ngayon, ang dami niya binigay sa akin na mga donation. Nag-pave sa akin sa Messenger kasi marami sa mga damit na ibigay, kaya buksan natin ngayon yung mga damit niya. May mga laruan, tsaka mga magagandang damit, jacket. Pamigay natin to sa mga homeless to sa kalsada. Nakita natin na walang-walang mga damit, yung mga marumi. So, itong mga damit na to, bibigyan natin to sa kanila, bisa natin sila. Papagandahin, papapugihin. Yun ang purpose nitong mga mga donation. Kaya sa inyo, guys, sa mga nanonood mo ngayon, i-subscribe niyo po sana ako, subscribe, like niyo. Tsaka kung may mga nakikita kayong mga homeless na maludungis, is comment lang kayo sa baba kasi natin, pupunta natin dito lang sa around dito Manila kasi yung budget natin pang lang, dito lang muna. Tsaka para at least mabigyan natin man lang sila ng kunting ayuda. Yun lang bigyan natin sa kanila, yung papapaliguan sila, bibihisan. Kaya kasi ang dami kasi, kaya itong mga donation na to, ibibigay natin sa kanila. At sa mga nanonood ngayon, kung may mga donation po kayo na hindi na gamit, mga damit, pwede nyo pong comment lang kayo sa baba para ibigay natin. Kukunin ko na lang or anong basta pag-usapan ko natin para sa ating Project Humanity. Hello tay. Hello tay. Nabigay ako sa'yo. Ano ba pangalan nyo? Tagal na kayo dito? Baka gusto nyong gupitan kayo? Gusto nyo bang gupitan? Gupitan kayo din. May bigyan ako mga damit sa'yo. Bigyan kita. Doon tayo sa kabila. Tatay doon. Hindi mo magpapagupit ko. Libre kita. Gupitan kita libre. Saka na lang po. Bakit? Hindi po muna. So damit na lang. Oo. Sige. Doon tayo. Yan lang magamit mo yan? Gupitan na lang kita para para maganda yung kuan ba? Saka na lang po siya. Sige, doon tayo. Bigyan akong damit sa'yo. Doon tayo. Meron akong dito. Doon tayo. Ito. Mabigyan akong damit sa'yo. Ikaw na bahala nito ha. Salamat po. Sige. Okay na to sa'yo? Kasi ito sa'yo? Magbihis ka muna ng isang damit para magating na. Kung kaya ba to sa'yo? Bihisan mo muna ng damit. Pili ka dyan sa kanong kasya sa'yo. Maganda ba? Sige, itanggalin mo muna yung tanggalin mo to. Ligyan, maliligo muna. Maligo muna. Sige. Yung pagkain mo Anton, di ba? Binigyan kita. Sige. Kasya pala sa'yo, isang tato. Ito sinilas mo. Sinilas. Ito short pan mo. Yes, sir. Sige. Ito. Ilang piraso? Sige. Ito na ha. Ito na bahala nito ha. Ayaw mo kayo magpagupit? Saka lang po. Bakit? Ay, sumugi man lang, di ba? Babahay ko lang po muna. Sige. Ito may pera akong sa'yo. Pang merinda mo bukas. Salamat po. Sige ha.
Sino? Sige na, ikaw na. Oh, nagpatuloy ka. Kaya na tayo. Oh. Ikaw, ito ka. Okay na, sunod. Ikaw. Ikaw, sino? Kaya kayo dito. Ayaw nyo, halika, halika. Ikaw. Oh, laruan o. Ayusin natin ko. Wala, tulog yung isa. Ang mga laruan, ito na. Ganyan. Ito sa'yo. Ganyan ka na. Thank you, thank you. Malen! Ay, nagreklamo Ito sa'yo. Oh. Ikaw sa mga, halika kayo dito. Okay, Maya. May isa pa rin dito. Kaya lang. Oh. Okay, yan. Thank you po. Ayan. Sabihin mo, Ikaw, ikaw, ikaw. Ano pangalan mo? Oh, yan. Sino pa yung iba? Tulog yung isa eh. Ito. Yung isa, sino yung isa? Yung ano? Ito. Nagpunuin natin yan. Dali ha. Magsawa kayo sa laruan. Yan. Sino pa wala dyan? Ikaw. May tulog eh. Ayaw nyo. Ikaw. Ayaw nila. Ito, basketball o. Basketball kayo. May inantay ka. Marami ito. Alin yung binigay sa inyo? Ano ha? Ingatan nyo. Si Joey sana o tulog. Ayaw nga naman. Ayaw na kumuha.